na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit nyo at maganda, masarap matulog. Yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee. Para gumaling yung mga sakit nyo Katulad ko at rin po, maganda, masarap gumaling po ako sa rice coffee. Yung pagdumi mo, regular ba? Yung kaya mayroon ng bumili. Ay, salamat naman. Baka ito na po ang inyong hinihintay. Kagaya natin ng Rice Coffee Mix. Ang tagumpay sa kalusugan. Kasama ang makulit at kuwelang si Kuya Jigs. Samahan mo na kami at simulan mo na ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Arin Largo Buendia po. Dito po ako Nakailang karton na pala kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14? ako umabot ng ilang box, lang po. Within 2 days lang po ang reflex po ng talaga po, talagang 100% po talaga kung may 200 lang ang rice coffee, malaki po ang pakinabang sa amin. Unang-una po sa tiyuin ko. Oh, bakit? Yun Ano po sa tiyuhin talaga, mo? Ano opo. sa tiyuhin mo? Anong nangyari? Ayan sir, ayan sir, malaka, makita mo sir, kahit sa rice coffee na yan, nakakalakad siya sir. Painumin ko lang siya sir, pangangina siya, painumin ko lang sa isang araw, 3 bisis, isa. Pero pag lumakas na siya, pinapainom ko na siya bago matulog sa rice coffee na yan. Grabe, ang resistensya niya, makatulog siya ng maaga. Tapos, ayan, mabibiro na namin, nakaulay namin siya ng masinsinan. Kasi minsan sir, wala na kasi siya sa isip niya. Ang rice coffee lang po talaga ang nagtulong sa kanya po ng magpapalakas sa tuhod niya at saka sa ubo niya. Minsan na po ang ubo niya sir, wala na, hindi na lagi. Ayun. O inisip, promotion lang yan ni Kuya Jigs na Baby Armalada. Mga binabayaran niya ng mga tumatawag. Ano mo sasabi mo sa mga intrigang binabayaran daw kayo? Ay, hindi sir. Hindi ako naniniwala din. Ako mismo po, 50 years old na po ako. 50 years old na po ako sa laging pakinig ko. Hindi po sabing binabayaran. Andito ako ngayon sir. Sa totoo lang, patunayan ko po. Dahil sino po nagsabi dyan, talagang 100% po talaga ako mismo nagpapatunay. Hindi po ako binabayaran. At ngayon lang po ako natawag sa inyo sir. Ayun. Natatawa din Hindi natin. po ako nagsisinungaling sir. Kasi 50 years old na ako. Naku, naramdaman ko rin sa katawan ko pag uminom ako ng rice coffee po. Para pumunta ka- Ako pa sa iyo si Lolo sir. Pag nakainom ng rice coffee. Oh. Naku, ang tibay nga niya mag-street maglakad. O sige, sa mga nakikinig sa atin ma'am, ano pang may papaabot mong mensahe ma'am? Go Ay, ahead kung po. nakikinig man kayo ngayon na sa palagarin niyo na binabayaran ako, kahit singpong duling, hindi ko po nga nakita yan kung sino yung sa rice coffee. Nakikinig lang po ako, isa po akong tagapakinig ng masaganang buhay. Masagang Ayun. muna, masaganang buhay po. Nakikinig po ako lagi. Hindi po ako binabayaran. Kung nakikinig man po kayo ngayon, huwag po kayong mamaniwala na binayaran kung sinong binabayaran. Ako po mismo nakapagpatunay na ang rice coffee, masaganang buhay, maganda po ang rice coffee na effective sa kung anong karamdaman mo. Sa totoo po yan. I came from Davao City Province. O Davao Province. O sige ma'am, mapagsalita ng Davao. Maayong gabi sa mga Bisaya diha sa Davao. Uy, kung naminaw man mo karon diha sa rice coffee, sa masaganang buhay man, tinuod ni kaayo kay mo inom na mo ani, ayaw na mo pag-inom kung ibang gamot diha. Mo inom na mo og rice coffee kay effective na sa lawas ninyo. Maayo mo sunod lang mo sa iyang kuan, sa iyang tayo, masunod lang mo kay maayo gid mo sa iyo ang sakit nga inyong naramdaman. Ayaw mo inom og lain-lain na gamot. Ang masaganang buhay, rice coffee ang makakatulong sa inyo. Tandaan niyo yan. Yung mga sanay sa doktor. Oh. Yung mga sanay sa doktor, subukan yung rice coffee. Isang taon lang, hindi pa niyo maubos ang isang taon. Burot na ang iyong sakit, malamdaman na lang ninyo. Ayun. Ma'am, Salamat sa taga-Davao diha, maminaw mo diha. Ako ron kung naminaw mo rin diha, si Nining Nalgoni. Kumusta mo na diha?
Mga Duterte family. Yun din. Ma'am, dahil ma'am Baliw mo. Oh, sige. Sir, maraming salamat. Maraming salamat. Diyos mabalos. Dagang salamat sa mga Bisaya at sa mga Bicolandias. I love you. I love you din, ma'am. Sige, ma'am. Sige, maraming salamat, ma'am. I love you. Bye-bye. Maraming salamat. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay. Sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang sipokot, timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtataas na rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jigs Dasa. Masaganang buhay sa ating mga katagumpay. Tamang-tama po ang inyo pong napili na produkto at syempre pa ang programang inyo pong pinapakinggan, ang Tagumpay sa Kalusugan. Atid po naman sa inyo ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 na talagang patuloy na inuubos at nauubos dahil nasubukan, naramdaman ang benepisyo, epekto, resulta sa kanilang katawan. Anyway, sa inyo pong mga gustong ipaabot. Uy, sino po ba sa inyo may mga magagandang kwento? Sige, pakishare mo naman sa ating programa para sa gayon tayo po'y makapagbigay ng inspirasyon sa bawat miyembro ng ating mga kapamilya na naghahanap at naghahangad ng kagalingan na nagbibigay din ng pag-asa. Ang ating number, ayun, number. Uy, dyan nga pala sa Pangasinan, sa Central Luzon. Masaganang buhay. Maraming salamat sa mga inaabot ng ating signal, ang ating number 0930-5563294. Ayan, 0930-5563294 ang ating number na pwede kayong makipag-ugnayan, pwede kayong mag-share. Uy, sa mga nagdiriwang ng kanilang kapiestahan, happy kapiestahan. Kanya lang, abay, diet muna. Ano po? Dahil mahirap na sa panahon po ngayon ng pandemic na kung saan, abay, kinakailangan magkaroon muna tayo ng social distancing. Anyway, sa mga patuloy na umiinom nitong ating Rice Herbal Coffee, congratulations, tama po ang inyo pong pinili. Uy, saglit lang ha, may nagpapabati din sa ating number sa 0930-5563294. Uy, pinapaabutan nga pala natin ng masaganang buhay, maligayang pakikinig.
Maraming salamat dyan sa mga taga Oriental Mindoro, sa mga taga Mimaropa Region na talagang nangunguna na umo-order ng ating produkto, ang mga taga Mimaropa Region. Diyan po naman sa Palawan, diyan po naman sa gawin ng Occidental Mindoro, sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Uy, diyan nga din pala sa ating mga kababayan din na nakikinig sa gawi po ng Daet, Camarines Norte, sa Camarines Norte Province. Uy, pwede rin po kayo magpabot niyo po mga katanungan or kaya mga inquiry sa number na 0930-556-3294. Kuya Jigs, naka-3 karton na po ako ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 na yan. 3 karton. Tanong ko lang, bakit pala parang gusto ko laging bumalik sa higaan ko. Antok na antok ako. At isa pa, lagi akong hikab ng hikab, Kuya Jigs. Ayan ha. Yan, pag-usapan po naman natin yung epekto kapag uminom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Isa sa benepisyo kapag uminom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, yung tinatawag na sedative effect. Nakakapagpakalma yan. Tama-tama po yan sa mga kababayan po nating may mga nervous breakdown. Ano po? Kumbaga sa may mga nervyos. At isa pa riyan, tama-tama din yan sa mga kapatid po nating merong tinatawag na migraine. Nervous breakdown, migraine, at syempre po, isa pa sa naitutulong niyan yung pagkakaroon ng sakit ng ulo. Kasi kinakailangan na ma-relax muna. Diba? Kasi tingnan mo, isang magandang halimbawa po niyan na ang cellphone, diba lahat tayo, 99% merong laging hawak na cellphone. Yung iba nakikinig sa pamamagitan ng cellphone. Ano po? O anong nangyayari? Pinapakinggan natin, bino-volume po natin. Isa pa rin, yung iba naman, karamihan sa mga kabataan ngayon, pinaglalaroan ng cellphone. Ginagawang brick games o kung ano-anong mga application dyan. Tapos, yung iba naman nag-go online classes. Kahit mag-load ka ng 1,000 pesos, kung discharge ang battery, diba? Kahit mag-load ka ng 1,000 pesos, kapag discharge ang battery, hindi po yung gagana. Kumbaga, kapag umiinom po kayo niyan, abay, nire-recharge, kinakalma. Pagkatapos niyan, kapag uminom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee, kaya nga sedative effect, yung imbis na iinom kayo ng mga pampakalma, yung mga sleeping pills. Ano po? Pero kung malala na, kinakailangan na nang magpa-check up ng doktor o kinakailangan ng uminom ng gamot na intended sa iyo pong mga nararamdaman. Kaya wag ka magreklamo na kapag uminom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, naku, ang haba-haba ng tulog mo. Isa pa riyan, Kuya Jigs, ang daming mga katanungan dito, ano? Ay tama-tama yun, indikasyon na marami pong mga umiinom na at nakakaramdam na ng improvement sa katawan. Ay pwede rin po kayo mag-text sa number sa 0920-929-6657. O yan po ha, yan ang ating information hotline. Or yung iba pang mga distributor, 0920-929. Parang may mga lumalakas. Ang aking ay maganda nga yan eh. May lumalabas na mga dugo-dugo. Ay maganda nga yan eh. Bakit? Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Bakit mo naman nagugustuhan ang pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, ma'am? Yan po, sir. Nag-try lang po talaga ako. Nag-try ako kasi lunod na po yung katawan ng chewing ko sa antibiotic. Lalo na po sa pag-uubor. Naku, sir, sa pag-uubor, naglalaway siya.
Yan po ang nakagamot sa kanyang rice coffee po talaga. Sa totoo lang po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ito na ang kwentong Rice Coffee. Hello, masaganang buhay! Kwento ni Nanay. O ano ang mga nauna mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rice Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman? Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang matamlay ba? Eh Opo. ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Kwento naman ni Tatay. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Mula po nang maggamit po ako ng rice coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic! Bigla po siyang humilom, totoo talaga po. Payo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang rice coffee dahil talagang subok ko na talaga. Kwento ni Ate. Anong problema ng iyo pong anak na 2 years old, ma'am? Ano po kasi siya, sir, every month na lang po na-atake po siya ng Hika, asthma. Asthma po yun. Oh. Kaya po monthly po, dinadala ko po siya sa clinic. Tapos niresitahan po siya ang maintenance niya po naggamot. Tapos pagkatapos po ng pag-maintenance niya, na-atake pa din siya ng hika niya. Hika or asthma, opo. So ngayon, paano nakatulong yung ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa 2 years old mong anak na inaatake ng hika or asthma? Pinainom ko po siya ng yung pagpapainom ko po sa kanya, yung isang sachet po ay kinakalahati ko lang. Opo. Na lang pong rice coffee po ang pinapainom ko sa kanya. Opo. And then, anong nangyari, ma'am? Ano po ngayon, yung 2 years old kong anak na tuloy-tuloy po ang pag-inom niya, thank God po talaga, at hindi na po siya inaatake. Kwento naman ni Tatay. Yung sakit ng katawan, wala. Kasi yung namamasin yung kapatid din kasi ako. Nawala yung masakit ng katawan ko. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Kwento ni Nanay. Po ang magandang naitulong sa pag-inom niyo po ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Pasakaw. Nahis po yung varicose ko, tapos yung pong sakit ng balakang ko. Gaano na kalalaki yung mga varicose veins niyo po, ma'am? Laki na po para pong mga earthworm ba? So ibig sabihin ng pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, pwede po yan sa mga varicose veins, ma'am. Tama po ba? Opo. Ano pang may papaabot mong mensahe, ma'am, sa may mga varicose veins din at nananakit yung balakang, ma'am? Go ahead po, Ma'am Lina. Mamili na kayo ng rice coffee 14-in-1 plus 1. Kasi problema na ito. Mahanap ang mga sakit ng balakang nyo, yung varicose. Mamili na lang kayo ng rice coffee. Ang ganda yun. Ayun. Kwento naman ni Tatay. Ano pang nangyari pag inom ng Rice Herbal Coffee? Yung mga sakit ng katawan ko nawala. Mhm. Parang bumalik ako sa dati kong lakas. Ayun. Kwento ni Ate. Opo, masaganang buhay, ma'am. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Karyon po ay sa malinaw. Dati, ang balakang ko, maski ang katawan ko. Sa ngayon po, hindi na po. Malakas na ako. Happy-happy na po ako kasi wala na akong nararamdaman sa aking katawan. No, anong may papaabot mo sa mga kabarangay natin na may mga sakit at karamdaman, ma'am? Ang masasabi ko lang po sa kanila, subukan nila itong rice coffee, bumili sila.